Di ko naglaho, paano na kaya ang mundo? Ah, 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 ah. La, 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 la. Hardcore. Kamusta ka na? Kamusta na siya? Balita ko Morning. Hi. Wala akong ads. Wala akong ads dyan.
Morning everyone! Nangangongo pa rin ako. Hi Ellen! Good morning! Kamusta ka na, baby loves? J. Green Lantian, hello! Uy, Meme, ang sexy mo today, ah? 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 Mag-cover nga ako eh. Cover nga ako, bebe. Okay lang ako, Meme Loves. Buti naman at okay ka na ngayon, baby loves. I heard nagka-problem ka yata. Mega loud shower out daw, J. Green from Ellen. Ay, wala sila. Tulog. Tulog sila, tulog. Lamig. Lamig ngayon dito. Oh my God. Nasa na kayo? Share muna tayo, share. Pakilike naman yung live ni Hosa, pakilike. Share and like and share.
Hi, Bicolana ako. Nag-loud shower out. Malamig. Ang lamig. Patunaw na kasi yung yellow sa sa Europe. Kaya dito na yung kanilang tawag ba nun? Yung cold breeze dito na pupunta. Ellen Escoro. Magandang morning po, pretty host. Mega loud shower out and good morning. Sandy Ditchy. No. Oh my God! Meme, ang sexy mo sa looks mo ngayon. Sinong hindi mag-sexy? Oh, wala na. Strap na lang. Strap na lang. Wala na. Thank you, baby loves. Mapagkalamig ngayon. Gusto mag-join rap pa, may module pa nga ang kulit. Kawawang bata. Si Meow J. Green. Nag-module pa. Sige lang, sige lang. Hi, Angelica. Good morning. Okay. Arlene Colanza. Baby loves, good morning. Alista na po. Jenny Galigar, good morning. Wala yata na naman sila.
Wala na naman sila. Ang lamig. Ay, wala na naman sila. Nakalista na, Bebe Loves, Arlene. Ang sarap ng tulog ko. Sobrang lamig. So freezing cold. Tinawagan kita kagabi. Tulog ka na. Ay, wala sila. Wala sila. Wala sila. Hi, Maxine and Fanny Vlog. Magalods over out. Good morning. Hi, Rafa. Good morning. I'm back. Ayan, tayo palista, tayo pasali na sa mga gustong sumali, Tayo palista, tayo pasali sa mga gustong sumali. At, Maxine and Fanny Vlog. Tumupong sumali, Bebe Loves. Anong team ka po? Maxine, anong team ka, Bebe? Wait. Anong team ka, Bebe? Maxine and Fanny Vlog. Ayun. Wala daw siyang team. Ayan. Sige. Wait lang, Lapag ko ang FB ko para ma-message mo ako. Oo. Ayan po yung messenger ko.
Para ma-message mo po ako. Pasok ka sa team ko po. Nakalista ka na, Maxine and Fanny. Ayan, sino pa po? Sino pa? Ayaw mo akong tanungin kung kanino ako? Bah, malay ka, how about me? Nag-English na si Rafa. Dugo ng ilong ko kay Rafa, aga pa oh. Morning, baby loves, Rafa. Okay po, Rafa. Big gaming. Ayun. Ay, game lang pala. Rafa, big game. Yan, tayo palista, tayo pasali na po. Dali na po. Start na tayo, oh. And so, good morning. Ang ating pong mechanics ay sasabihin ko na. Sasabihin ko na po yung mechanics natin. Pahabulin na lang natin sila. And yeah, good morning everyone. I am your host for today. Gaherang Ilongga po. And ako lang po ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga video link. Okay? Maxine and Fanny Vlog. Since baguhan po kayo dito, ay makinig po ng mabuti sa ating mechanics na sinasabi ni host. Okay? Ako lang po ang host ninyo, ang maglalapag ng inyong mga video link. At every time po na naglalapag po ako ng video link, pupuntahan nyo po ito at panonoorin ng 1 minute at magko-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood or related sa inyong napanood. Okay? Huwag pong maglalagay ng mga emojis and hashtags and caps lock. Okay? And after nyo po mag-comment ay mag-like and subscribe bell all. Pakihabaan po yung comments ha. Okay? After nyo po mag-comment, mag-like and subscribe bell all. Ugaliin pong naka-bell all lagi. Okay? And after nyo po mag-bell all and balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan at dugtungan ng B kung bagong dikit or I kung lumang dikit. Like for example, ang aking pong binaba ay si Rafa. So after nyo siyang panoorin po ng 1 minuto, and mag-comment ng related at mahaba sa kanyang video, and then mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin, sabihin ng Rafa B kung bagong dikit, Rafa I kung lumang dikit. Okay? Nagets po ba ninyong lahat ang ating mechanics? Bawal po tayong mang-iwan after mailapag ha. Bawal mang-iwan after mailapag. Nagets po ba ang ating mechanics? Kung nagets nyo po ay magsabi na ng tara, let's. Tara, let's na po. Maglalapag na ako. Tara, let's na po sa mga nakagets ng ating mechanics. Maxine and Fanny, nakagets niyo po ba? Nagets niyo po ba, Bebe Loves, mechanics natin? Maxine, bayot sa malamig. Dugtungan niyo po ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng comments.
Maxine. Maxine. Hi, good morning, Bebe Loves. Annalie. Good morning. Wala na. Nawala si Maxine. Apo, nandito na po, Bebe Loves Annalie. Lamig. Maxine, ano na, puntahan na po yung ating unang lapag po, Bebe Loves. Panoorin na po muna at mag-comment.
Bago account ni Jeff. Yan po yung ano niya. Yan po yung kanyang ano. Bakit po? Bakit po? Iba ba? Iba ba yung binaba ko? Ano kasi, second account niya po yan. Maalaala mo. Hi, Gemma. Gemma, Apoes, Megalod, Sabra. Habol na, habol na, habol. Oh!
ang nadarama ng aking puso. Lamig! Di ko kaya. Aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ang bigyan ko, ang tagpuan, larawan mo. Mag-comment po, mag-comment. Nakikita ko yung ano nyo, ha? Huwag press-pressan. Ako naman mag-comment, mag-dikit po. Mag-comment at mag-dikit. Sa gabi't araw. Huwag pasaway po, huwag pasaway, ha? Sa buhay at pag-ibig, wala nang iba. Mag-comment at dumikit, manood po, manood. Huwag press-pressan po. Nang may hinamahal. Aalala ka sa pangarap. Lamig sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba.
Hasta la Bizares Idol. Northern Summer Big DJs. Sandy Listerio, the best. Ang cute ng anak. Ang cute talaga ng anak mo, baby loves J. Green. Yung mukha niya, mukha mo talagang, ano, alam mo yung parang mukhang maloko. Mukhang naughty. Tumitigil sa pagkabas, di napapagod. Northern Summer Big DJs. Tila na waglis. Balik samahan, tila na waglis.
ginagsak nga naman ni Lolo. Kawawa. Good morning, Baby Love Joanne. Sandy Liberio, the best. Habol na po, habol na po. Lahat ng nandyan po sa ano, abulin mo na po. Para makaano ka. Makasali. Hindi po ako magtatagal. Habulin nyo na po. Habol, habol, habol. Northern Summer Mix DJs. Ayun, magaling yung mga bakas ni ni Maxine. Okay. Magaling yung mga bakas ni Maxine. Pero anuhin niyo po iba-ibahin niyo po yung comment niyo. نقدم لكم تجربة أمركم ما Iba-ibahin niyo po yung mga comments ninyo. Hello, James. Oo. Yung mga nakikita ko po sa mga comments, yun, very good kay Maxine. Tama yan, magaling, madaling maturuan. Okay, madaling turuan, madaling turuan. Basta na Pizares Idol.
Salamat po, Baby Loves. Arlene. Thank you, thank you. Ang galing naman ng Baby Arlene ko. Uy, ang bongga ng ukay-ukay mo ngayon, Baby Loves, ha. Ang daming customer. Mamamakyaw din kami doon sa inyo. Thank you, everyone. Mag-LS pala si Baby Loves me, sino to? Arlie, ay, Anali pala, Anali. Lipat kayo dito, lipat. Lipat kayo dito, lipat. Kay Anali na, kay Anali. Congrats sa iyong bagong negosyo, Baby Loves, Arlene. I'm so happy for you. Yan. So, thank you everyone sa mga sumali po. J. Grain Lontian, Ellen Escoro, Arlene Colanza, Jenny Gregory, Maxine, and Pani Vlog, Rafa, Big Gaming, Annalise, Mix Vlog, and Jama Poes. Ayan, thank you everyone. Hi, Baby Love Sandy. Good morning. Ay, tapos agad. Good morning, bebe. Yan. Ayan. So, thank you everyone. Lipat na tayo kay Annalie. Ayan, bye-bye. Love you all. Mwah! Di kaya yung lamig eh. Sobrang lamig ngayon. Parang winter pa rin. Bukas nga pala meron tayong live sa hapon. Okay. Hope to see you there again. And Pani and Maxine and Pani, pasok na po kita sa aming GC mamaya, sa aming team. Welcome, welcome. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ang kapal niya, sure na finish ka. Ayan, thank you. Bye-bye. Bye! Humahabol pa si Joe, Lipat kayo sa kay ha, sabihin na pasali po, Team Biyaherang Ilongga. Lipat kayo kay Baby Loves Annalie.
Bye-bye, Fanny. Bye. May pasok kita sa GC namin, Bebe Loves, ha?